What up mga kapit-bahay? Welcome back to my channel. I am Chris Victor, your Tito. Next door, ready sa kulitan, ready sa tawanan, ready sa pagbibigay ng payo at tips para sa buhay-buhay. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-like at mag-subscribe na kayo. Please, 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 please. In today's video, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng isang flat tire ng inyong kotse gamit lamang ang basic tools. Itong video na ito ay para sa mga kapitbahay natin na new drivers o may balak pa lamang bumili ng bagong kotse. Yes, bagong kotse! Yaman! Yeah, man! At itong video na ito ay hindi lamang para sa mga lalakihan. Ito ay para sa mga babaihan din at kung ano pa ang gender preference mo. Tanggalin na natin yung notion na ang pagpapalit ng gulong ay hindi kaya ng mga babae. Kaya natin yan. O what if mapulatan kayo in the middle of nowhere? You are on your own. Ano ba ang dapat mong gawin? Ha? Kaya tara! Tuturuan ko kayo. Tara! Iyay! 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 Napaka-importante na meron kang tools sa loob ng sasakyan mo. Lahat ng bagong sasakyan ay may kasamang tools. Gagamitin natin ng nut wrench. Kung kinakailangan, gagamitin natin ng early warning device. Pero nasa loob naman ako ng subdivision, kaya di ko na kailangan. Eto si Nikki. Isa siyang Mirage. Nikki, Mirage. Kung parehas tayo ng auto, ang jack ay usually nasa ilalim ng passenger seat. Kailangan luwagan muna ang jack para ma-detach ito. Pero dahil nagamit ko na siya dati, madali na siyang matanggal. Oh, ang dali, di ba? Yo, Jack, sama ka na. Tara na, kailangan kita ngayon. Eto si Jack. Si Rose na lang ang kulang. Kunin natin ang spare tire at ito ay laging nasa loob ng compartment ng mga sedan. Ito ay nakasecure gamit ng isang thread para hindi malog kapag umaandar at nagbabiyahe tayo. O tara, handa na ako magpalit ng gulong. Sana kayo din mga kapitbahay, handa na kayong mag-move on at palitan ng inyong ex. Ay. Oh mga kapitbahay, napakadali lamang magpalit ng gulong. Basta sundan nyo lamang ang mga sumusunod na steps. First step, luwagan ang mga lug nuts o tornilyo. Kung basic lug nut wrench lang meron tayo, hindi kakayanin paluwagan gamit ang mga kamay. Kaya, need natin ng puwersa, tiwala sa sarili, at working power. Apakan natin at mag-twerk. Kailangan gracefully yung pag-twerk para mas madali natin matanggal yung mga nuts. Dapat smooth twerking. At kailangan mag-show skin ka para maliw ang mga nanonood habang nagpapalit ka ng gulong. Step 2. Ihanda si jack. Kailangan eksakto yung gap ng jack sa pagitan ng 2 notches. For more information, please see your car's manual. Kapag mali yung pag-place ng jack, maaring madisgrasya. Parang pag-ibig. Pag sa maling tao pinlace, nakakasama. Kailangan nating paangatin ang kotse gamit si jack. Laging tandaan, sa mga tornilyo, clockwise ay pampahigpit at sa jack naman, pampaangat o pampataas. Counterclockwise ay kabaliktaran. Kapag medyo umangat na yung kotse, ilagay ang spare tire sa ilalim. Kahoy o anumang pwedeng sumuporta sa kotse. Para kung magloko si jack, may nakasuporta at may sasalo. Tapos magpatuloy sa pagpapaangat ng kotse. Clockwise mga kapitbahay! Step 3. Kapag umangat na yung kotse, tanggalin mo na yung mga lug nuts o mga tornilyo para matanggal mo na yung butas na gulong. Mga kapitbahay, counterclockwise. Isa pa, counterclockwise. At huwag kalimutang magpapogi habang nagpapalit ng gulong. Malay mo, makakuha ka ng customer. Kapag natanggal na ang butas ng gulong, hanapin ang anomalya. Hanapin ang sarili. Hanapin kung saan ba nagkamali. Step 4. Ikabit ang spare tire.
Oops. Huwag kalimutan na kailangan may nakasuporta sa ilalim ng kotse. Parang in life, kailangan mo lagi ng suporta ng family, suporta ng friends, at suporta para sa sarili mo. Going back, kung hindi pa rin kasya ang gulong, iangat ulit ang kotse gamit ang jack. Clockwise! Kapag kasya ng ikakabit ng gulong, ibalik ang mga lug nuts o tornilyo. At huwag kalimutang mag-show skin. Kapag naibalik na ang mga tornilyo, ibaba na ang kotse gamit ang jack. Ikot sa kaliwa. Ay, nakakapagod talaga kapag pinapaikot-ikot mo yung sarili mo para sa ibang tao. Kapag naibaba na ang kotse, tanggalin ang jack at ang suporta. Step 5. Higpitan ang mga tornilyo. Para masigurado na mahigpit ang mga tornilyo, kailangan ulit ng force at ng twerking power. Twerk! Music, maestro! Pag tapos nang ikabit ang gulong at nahigpitan na ang mga nuts, ibalik ang mga tools at jack sa kanilang lagayan. Napaka-importante na dala natin ito at all times para hindi ma-misplace. Tulad ng pagka-misplace ng pag-ibig niya sa iba. So mga kapitbahay, kakatapos ko lang magpalit ng gulong at dadalhin ko ito sa pinakamalapit na vulcanizing shop. Samahan niyo ako. Nakakalungkot maplatan ng gulong. Kasi binibili natin to, pinakamura nito 2,300 ang bago. Magkano bili ko? 2,300 isang gulong. Tapos mabubutas lang. Pero ganoon talaga lahat ng bagay nasisira, lahat ng bagay nagkakalamat. So kailangan lang talaga nating ayusin natin ng maayos. At ang pinakahuling step ay ang dalhin sa pinakamalapit na vulcanizing shop ang nabutas na gulong. Alam nila kung paano ayusin at pangalagaan ang ating mga gulong. Salamat sa iyo, kuya. At tapalan mo ng nabutas kong puso. Char! Mga kapitbahay, upang makasiguro na maayos ang pagkakabit ng gulong, ipakabit at ipahigpit muli ito sa mga eksperto. Kuya, isang twerk nga dyan. Ay? Mga kapitbahay, nakakapagod magpalit ng gulong. Pero, achievement unlocked! Sana may natutunan kayo. Kung may natutunan, please click the subscribe button and the notification bells para sa ibang updates tungkol sa tips, sa driving, sa buhay, sa acting o kung saan paman. Thank you mga kapitbahay. I will see you next video. Mga kapitbahay, pengi malunggay! Alright.